Tayo ngayon sa ating Beat COVID-19 virtual presser para ibalita ang mga inisyatibo at pakikipagtulungan ng Kagawaran ng Kalusugan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor upang labanan ang kasalukuyang pandemya na hinaharap ng ating bansa. Bukas, April 14, magsisimula na po ang kagawaran sa pagsasagawa ng expanded COVID-19 tests, katulad po ng aming pinangako nitong mga nakaraang araw. Upang masiguro na kakayanin ng nating masagawa ng tuloy-tuloy at mas marami pang test, ang kagawaran ay nakikipagtulungan sa National Institutes of Molecular Biology and Biotechnology ng University of the Philippines, Diliman, para sa strategic na pagdedeploy na mahigit 300 volunteer medical technologists, molecular biologists, lab technicians at researchers na silang magsusupplement sa workforce ng ating mga laboratorio. Sa paraan pong ito, masisiguro nating may sapat na health workers sa bawat pasilidad. As of today, 1,429 ang nakatapos ng online biosafety course na inorganize ng University of the Philippines, Manila. Tayo rin po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa Department of Science and Technology upang alamin kung ano-anong mga equipment at supplies ang maaring maipahiram ng ating partner academic institutions. Sa kanilang pakikipagtulungan, 6 na PCR machines na ang namamatch upang tugunan ang pangangailangan ng iba't ibang certified na laboratorio sa bansa. Ang atin din pong mga laboratorio ay magpapatupad ng extended operating hours para po mas pinahaba ang oras ng serbisyo at makapag-test ng mas marami. Magbibigay po tayo ng mga karagdagang RT-PCR machines depende po sa espasyo ng available sa bawat laboratorio. Sisiguraduhin po nating may on-site training ang ating mga medical technologists sa RNA extraction. Ang kasalukuyan pong 15 certified laboratories ay inaasahan pa nating dadami pa dahil sa direktiba ng kagawaran na pabilisin ang pag-evaluate ng mga application for certifications ng 28 pa na facilities at laboratories sa iba't ibang lugar sa bansa. Meron din po tayong target na tapusin ang assessment ng mga applications na ito bago matapos ang buwan. Gayun din po ay bibigyan natin ng prioridad ang applications for Stage 1 and Stage 2 laboratories ng mga pasilidad sa Visayas at sa Mindanao. Ito po ay upang masiguro na may sapat tayong laboratorio na makakapag-test sa ating buong bansa. Patuloy din po ang paghahanap at pag-aaral ng kagawaran ng iba pang testing approaches na makapagbibigay sa atin na mas mabilis at accurate at reliable test results. Maliban po sa paggamit natin ng ating UP test kits, ang kumpanyang Cepheid ay nag-develop ng cartridge specifically para ma-detect ang COVID-19 virus na naaprubahan na po ng US FDA. Inaantay po natin ngayon ang pagdating o deliveries ng 3,000 Cepheid Gene Expert cartridges na i-distribute po natin sa ating mga laboratorio na mayroong expert machines na compatible dito upang masubukan po natin ang approach na ito. Ang Gene Expert ay isang test na kasalukuyang ginagamit para sa diagnosis ng tuberculosis. Automated na ang prosesong ito at mas mabilis makakuha ng resulta kumpara sa PCR machines. Nais lamang po naming ulitin, tulad po ng naipaliwanag namin noon, ang pagdami po ng bilang ng maitetest ay maaring magdulot ng biglang pagdami ng bilang ng mga madidetect na COVID-19 positive cases. Mariin po nating pinapaalala na hindi po dapat tayo ay mangamba. Kasabay po ng pagpapaigting ng ating testing capacity, ang kagawaran po ay tuloy-tuloy ring nagpapagawa ng mga facilities upang sapat na matugunan ang pangangailangan ng ating mga COVID-19 patients. Sa kasalukuyan, meron na po tayong 75 designated COVID referral hospitals na kayang tumanggap ng 3,194 na pasyente sa kabuuan. Mayroon na rin po tayong mga temporary treatment and monitoring facilities na may 4,413 bed capacity. Kanina lamang po ay binisita ni Secretary Duque ang 2 passenger vessels na gagawing temporary quarantine sites para sa mga overseas Filipino workers at returning seafarers. Ito ay para sa mga masailalim sila sa mandatory 14-day quarantine period pagdating nila dito sa ating bansa.
Sa inisyatibo ng Department of Transportation at TOGO, ang barkong ito ay inihanda upang makapag-accommodate ng 800 at 300 individuals each. Tungkol naman po sa misting, lumabas po kamakailan lamang ang statement ng World Health Organization na hindi epektibo ang misting sa pagpuksa ng COVID-19 virus. Ayon po sa WHO, kung i-spray sa tao, ito ay mas makakasama pa sa kanilang kalusugan. Kinaklaro po namin ito dito po galing sa Kagawaran ng Kalusugan. Una, hindi po kami sang-ayon sa pag-spray or mist sa tao sa komunidad. Hindi natin ito dapat gawin dahil maari po itong magdulot ng mas malaking problema sa kanilang kalusugan. Ito po ay maaring maging sanhi ng iritasyon lalo na sa mga may hika or ubo. Gayun din ang ginagamit pong kemikal sa misting ay hindi nakakabuti sa mga tao, maging sa ating mga alagang hayop. Kaya't doble ingat po sana tayo. Ikalawa, nirerekomenda po namin ang direktang paglinis ng surfaces. Kaya kasi po ito ang mas epektibo. Kung hindi maiiwasan o imposible ang direct surface cleaning, tsaka po tayo mag-resort to spraying or misting. Ngunit kailangang mag-ingat if this is in a closed space at siguraduhin na nakatamang protective gear ang gumagawa ng misting. Ikatlo, hindi po ipinagbabawal ang mga spraying tents sa loob ng ospital kung saan dumadaan ang healthcare workers na nakasuot ng tamang PPEs. Atin po sanang tandaan na ang laban natin sa kontra COVID-19 ay laban na ginagamitan ng siyensya at ebidensya. Tungkulin po namin dito sa Kagawaran ng Kalusugan na ipagbigay alam sa lahat ang anumang bagong developments at resulta ng pag-aaral na siyang makakatulong palakasin ang ating laban kontra COVID-19. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng local government units at donors na patuloy na tumutulong at very proactive sa kanilang mga efforts. Sa panahong ito, gusto rin po naming sabihin sa inyo at linawin, nakapanayam po namin si Ms. Angel Locsin at gusto lang po namin ipabatid sa ating mga kababayan na napag-utos na po ng pamunuan ng Philippine General Hospital na tanggalin na po ang misting tents mula nung narinig po nila ang anunsyo ng Department of Health. Gusto rin po nating linawin na itong mga misting tents sa PGH ay binigay po through a donation ni Ms. Angel Locsin. At siya po ay sumusunod sa mga pamantayan at protocol ng Department of Health kapag dating sa mga dinodonate niya mga produkto o mga equipments or supplies. So dahil dyan po nagpapasalamat po kami sa lahat po na nagbibigay ng mga nagdodonate. Ms. Angel Locsin, thank you very much po. Mabuhay po kayo. Para naman po sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, ngayong Lunes, April 13, 2020, meron po tayong 284 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 4,932. Nakapagtala rin po tayo ng 45 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total na 242 recoveries as of today. Ang mga naitalang nakarecover ay mga pasyenteng nakakonfine lamang po sa ospital. Maaring meron pong mga positive na mild or asymptomatic na nakarecover mula sa kanilang self-isolation or home quarantine na hindi pa po kabilang sa numerong ito. Subalit ngayong araw po, 18 po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 315. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Para din po sa kaalaman ng lahat, as of April 12, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa na ng 35,804 individual tests sa kabuuan. 5,187 po dito ay positive cases at 30,585 naman po ay negative. Lilinawin lang po namin na ang total positive cases ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases natin dahil dumadaan pa ho tayo sa validation and processing. At tayo rin po, tandaan natin,
Ang mga positive cases po natin na naka-admit sa ating mga ospital ay nagkakaroon ng mga repeat test kapag sila ay na-admit for monitoring. Kaya po, pag tinignan po natin, mas mataas po yung nakatala sa laboratories natin na positive cases kaysa sa confirmed cases dahil ang isang positibong kasong naka-admit sa isang ospital ay maaring magkaroon ng more than 1 or 2 test habang sila ay naka-admit sa ospital. Para po sa karagdagang information, maaari po kayong pumunta sa ating COVID-19 tracker sa www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. So ulitin ko po, maaari nyo pong makita ang ating tracker sa www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Patuloy po ang pagpapaalala ng kagawaran ng ating laban kontra COVID-19 ay nagsisimula sa ating mga tahanan. Kayo po ang frontline sa labang ito. COVID-19 should stop at your doorsteps. Kung ang bawat isa sa atin ay gagawin ang kanilang parte, halimbawa ang striktong pagsunod sa enhanced community quarantine, palagi ang paghuhugas ng kamay, pagsunod sa proper cough etiquette at pagpapalakas ng resistensya, mawawakasan po natin ang pagkakahawahan ng COVID-19. At habang nananatili naman po tayo sa ating mga tahanan, mahalagang mapanatili po natin na maayos ang lagay ng ating kalusugan, lalo pat tayo ay hindi nakakalabas ng bahay basta-basta. Kaya naman po, siguradong igalaw-galaw po natin ang ating mga katawan. Ituon natin ang ating atensyon sa mga gawaing bahay at maari din po nating gawing productive itong pagstay natin sa bahay, sa paglilinis, paghahardin, o di kaya ay pag-aayos ng ating bahay. Para sa mga may internet, maari din po kayong manood at sumabay sa mga videos online, mag-zumba o kaya mag-low to medium impact exercises. Maari pa din tayong maging active and productive kahit tayo nakapirmi sa ating mga tahanan. Laging tandaan na karamihan sa mga processed food ay mataas ang sodium content o asin. Ating sisiguraduhin na masustansya pa rin ang ating mga kinakain. Ang mga instant noodles ay maaring lahukan ng gulay at itlog upang mas maging malinamnam at masustansya. Ganon din po ang mga delata katulad ng sardinas. Mayroon tayong mga kababayan na mga nagtatanim ng gulay sa kanilang bakuran na maaring nating kainin sa pang-araw-araw. Ang mga isda naman po na nabibili sa ating mga palengke o talipapa ay maaari po nating steam na lang o ipaksiw kesa ipiprito. Sa huli, siguraduhin po natin low in salt and low in fat ang ating mga kinakain. Uminom tayo ng maraming tubig araw-araw, lalo na po tag-init na. Ang mga prutas at gulay ay sagana sa bitamina na maaring makatulong upang makapagpalakas ng ating resistensya at malabanan natin ang COVID-19. Sa mga ganitong pagkakataon po ay nasusukat ang ating pagiging Pilipino. Katulad ng maraming pagsubok sa atin na atin ang nalampasan, kakayanin din po natin itong mapagtagumpayan hanggat tayo ay nagtutulungan at sama-sama. Para po sa mga gustong mag-donate sa kagawaran ng mga gamot, medical equipment, supplies at iba pang produktong pangkalusugan na gagamitin para sa laban sa COVID-19, maaari po kayo makipag-ugnayan sa Office of the Civil Defense or OCD na siya nang nangunguna sa pagkalap at pagbabahagi ng donasyon sa ngalan ng ating national government at kagawaran ng kalusugan. Para naman po sa mga health facilities na nangangailangan ng mga personal protective equipments or PPEs, maaari po kayong mag-email ng inyong request sa covid19logistics@gmail.com upang makapaglaan kami ng PPEs para sa inyo. Uulitin ko po, maaari po kayo mag-email. Yung pong mga facilities na nangangailangan ng PPEs, mag-email lamang sa covid19logistics@gmail.com. Ngayon naman po ay sasagutin na natin ang ilang mga katanungang nakalap natin mula sa social media at mga kaibigan natin sa press. Galing po kay JM Coligado ng Facebook, it was mentioned yesterday that the number of recoveries may be understated or underreported
because some others may have had mild or no symptoms and have recovered from their homes instead of hospitals. To get a better picture, shouldn't these people be tested to confirm that the respective findings are negative so that these can also be included in your tracker as those who have indeed recovered from the disease? Tinatanong po ni J.M. Coligado na yun ba daw pong mga sinasabi nating nakaka-recover sa sakit. Ang sabi po natin, hindi po natin na isasama ang mga taong pinapauwi natin sa bahay or nagsa-self-isolation na mga mild or asymptomatic po, pero positibo. At pag sila'y nakatapos na ng 14 days at wala na po silang simptomas, ay hindi na po sila naitatala sa ating datos. So ang sinasabi niya, hindi ba daw po dapat na i-test sila para makita po natin kung sila ay negatibo o hindi. So ang atin pong sagot dyan, maari pong gawin ng testing para sa mga pasyenteng ito kapag lalong tumaas na ang testing capacity ng ating mga laboratorio. Sa ngayon po, kailangan pa rin natin bigyan ng halaga ang mga may severe, critical na simptomas, pati na rin po ang mga may mild na simptomas na healthcare worker o bahagi ng vulnerable population. Atin din pong gustong ipaalam sa lahat na we keep track of these people who are recovering dun po sa mga bahay. Hindi lang po kasama doon sa mga admitted patients na nakaka-recover. Ginagawa na po natin ng bilang ngayon ito pong mga taong ito para maibigay din po natin na datos, impormasyon sa ating mga kababayan. Galing po kay Bons Magsambol ng Rappler, did the DOH meet with funeral parlors prior to the outbreak to discuss with them the guidelines of managing the deceased? So tinatanong po ni Mr. Magsambol ng Rappler kung tayo daw po, ang Kagawaran ng Kalusugan ay nakipag-meeting sa ating mga funeral parlors bago po nag-umpisa ang outbreak para po sa pagpapatupad ng mga guidelines para po sa mga ating mga namamatay. The guidelines for managing the deceased had been issued by the DOH as early as February. Funeral parlors are within the purview o nasa mandato po ng ating mga local governments at saka po ng ating Department of Environmental and Natural Resources at saka po ng ating DILG. The DOH role is to train the mortuary staff to include handling deaths secondary to infectious disease. We certify them. Ang DOH po, may mandato po kami na sinisertipikahan po namin ang mga embalmers at saka po yung mga mortuary staff. Yun po yung aming mandato. Ang mandato po ng mga puninarya mismo ay nasa local government units, DILG at saka DNR. Noong February 3 po, nag-release ang kagawaran ng DM 2020-0067 patungkol sa disposal and shipment of remains. This is in harmony with the DC 2020-063 na pinalabas naman po ng DILG noong March 27 kung saan naglahad po sila ng management of human remains due to COVID. The DILG has a more comprehensive guideline as they are the lead in the handling and disposal of the dead. This includes the role of the local government units and the funeral parlors. Rest assured na tayo po ay directly na nakikipag-coordinate sa lahat ng ahensyang ito para po sa mga kailangang gawin para ma-manage po natin na maayos ang disposal of the remains of those who died from COVID. Galing po kay Caroline Bongki ng CNN Philippines, are there any updates about the Solidarity Trial? How many patients and hospitals have signed up? Una, kailangan po nating linawin ulit kung ano po ba itong Solidarity Trial. Ito po ay isang international clinical trial sa pamumuno ng World Health Organization na may layuning pag-aralan ng iba't ibang posibleng gamot laban sa COVID-19. 4 po ang pinag-aaralang gamot na kasali sa Solidarity Trial. Ito po ay ang Remdesivir, isang gamot po ito na unang pinag-aralan at ginamit para sa Ebola, ang Lopinavir plus Ritonavir na gamot na ginagamit para sa HIV, ang Lopinavir plus Ritonavir plus Interferon, ang huli ay gamot naman para sa multiple sclerosis, at ang chloroquine or hydroxychloroquine, mga gamot na ginagamit sa malaria at sa rayuma. Kaya nga nang sinabi ni Secretary Duque na sumali ang Pilipinas sa Solidarity Trial noong April 2 at kasama natin na mahigit
90 na countries na sasali sa trial. Sa kasalukuyan, 20 ospital po ang nagsabi na kagustuhan na sumali sa trial, ngunit hinihintay pa rin po natin ang finalized list ng mga ospital na maisasali at lalahok sa solidarity trial na ito. Nire-review po ngayon ng FDA ang clinical protocol na gagamitin upang masigurado po natin na ligtas ang mga gagamitin na gamot na ito para sa ating mga COVID patients na sasali o sasailalim sa trial na ito. Galing po kay Jovi Key ng Philippine Daily Inquirer, does the DOH know how many hospitals are so far conducting plasma therapy on COVID-19 patients? How are the patients responding to this particular treatment? What are the requirements that should be complied with by hospitals that are interested to do the same? Ang convalescent plasma therapy ay isa ring pagpinag-aaralan na treatment para sa COVID-19. Ito ang transfusion o pagsali ng dugo mula sa isang tao na gumaling o recovered sa COVID-19 sa isang pasyenteng kasalukuyang nilalabanan pa ang impeksyon sa COVID-19. Ang idea po ay dahil gumaling na ang tao o nakarecover na mula sa COVID-19, meron na po siyang antibodies na panlaban sa virus at maaring makatulong ang mga ito sa taong may sakit pa. Katulad ng ibang investigational therapies, kagaya ng nabanggit ko kanina, may ilang nauna ng pag-aaral na baka epektibo ito para sa COVID-19, ngunit kailangan pa ng mas malawak na pagsusuri dito. Sa ngayon po, ang Philippine General Hospital pa lamang ang nag-submit sa DOH para maisagawa ang convalescent plasma therapy na ito. Mahalaga na kumuha tayo ng informed consent sa ating mga pasyente dahil experimental or investigational pa lang po ang treatment na ito. Hindi sigurado na magiging epektibo sila. Kailangan din maipaliwanag ang posibleng side effects na maidudulot nito. Ang mga ospital naman ay kailangang ibalita ang resulta ng bawat transfusion ng pasyente sa FDA, lalo na po kung magkakaroon ito ng adverse effects or side effects alinsunod sa FDA Circular No. 2020-013. Kailangan ding makakuha sila ng Compassionate Special Permit alinsunod sa AO No. 4, Series of 1992 upang gamitin ang mga gamot at treatment na ito, lalo na't hindi pa po rehistrado at approved ng FDA bilang treatment para sa COVID-19 ang convalescent plasma therapy. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, what is the DOH's reaction to the implementation of local testing of LGUs like Valenzuela? Pasig City is also planning for it. Is there a guideline from DOH as the lead agency of the Interagency Task Force on the conduct of local mass testing? Kasama po sa laban natin dito sa COVID-19 ang pakikipagtulungan natin sa ating mga local government units and kasama rin po ang ating private partners. Ang lungsod po ng Valenzuela ay nagsimula na nitong local mass testing noong Sabado at sila po ang unang-unang nagsagawa na local government ng mass testing sa partnership sa bansa in partnership with the Medical City Hospital. Atin pong wini-welcome, bukas po ang kagawaran natin sa mga initiatives na ito na maaring makapag-complement o makatulong sa mga strategiya na ginagawa po natin dito sa national government para maisapatupad natin ang expanded or mass testing. Ang mga test po nasisimula ng ating mga local government units sa tulong ng ating certified and accredited laboratories ay inaasahang susunod sa guidelines and protocol ng ating kagawaran ng kalusugan. May nailabas na po ang ating kagawaran na guidelines tungkol sa expanded testing para sa COVID-19. Ito ay nasa ating policy na Department Memorandum 2020-0051, 151. Inilalahad ng memorandum na ito ang mga taong at risk at nangangailangan at siyang magiging prioridad para sa testing. Ito po ay ang mga pasyente o healthcare worker na may severe or critical o malulubhang simptomas at may history of exposure or history of travel. Pangalawa, pasyente or healthcare worker na may mild na simptomas, may history of travel and contact, at considered siya sa vulnerable population, katulad po ng mga nakakatanda, may mga ibang sakit katulad ng diabetes, alta presyon at iba pa, at yun pong mga buntis.
Pangatlo, pasyente o healthcare worker na may mild symptoms, may history or of travel or contact pero hindi naman po siya vulnerable. At ang pang-apat po na classification ay ang mga pasyente o healthcare worker na walang simptomas ngunit may history of travel or exposure. Gaya po ng aming pinapaliwanag, ang localized mass testing ay magko-complement o tutulong sa mga strategiya na ipinatutupad po ng ating national government regarding expanded or mass testing. Ito po ay magko-cover ng mga may malulubhang kalagayan o yung ating mga targeted na priority population. Katulad ng lagi po nating pinapaliwanag, this is going to be progressive. Kapag dumating na po tayo sa punto na sapat na po ang ating mga laboratorio, ang ating mga testing kits, tayo po ay makakapag-expand na ng ating coverage para sa ating pagtetest at masasama na po ang ating number 3 and number 4 na mga pasyente na kanina po nabanggit natin. Gusto lang po naming magbigay ng clarification dun po sa nauna naming statement kanina na ayon po doon po sa ating sinabi tungkol sa mga donations po natin, no? Especially on misting tents. Gusto lang po nating sabihin na ang ating mga kasama, no, kasama na nagdo-donate po nitong ating mga misting tents and other supplies na kailangan po natin para sa COVID-19 response. Katulad po ni Ms. Angel Locsin, siya po ay very supportive sa ating mga protocol sa Department of Health. Hindi po siya naman napagbawalan, no, na magbigay ng mga ganito. She was not prohibited from making donations of misting tents by DOH. So, hindi po naman siya pinagbawalan. Contrary po dun sa lumalabas ngayon sa ating mga news articles. In fact po, siya po ay patuloy na sumusuporta sa mga programang pangkalusugan. Tinanggal na po ang misting tents for public but the tents for healthcare workers dun po sa ating PGH ay naandun pa rin. Katulad po ng sabi natin kanina, ang mga misting tents po na ating pinagbawalan ay yun pong magkakaroon ng harmful effects sa ating mga kababayan kapag ginawa po na directly sa kanila, na sprayan sila or yung mga misting tents sa mga pagpasok po ng ating mga facilities. Pero yun pong misting tents na ginagamit ng ating healthcare workers, lalong-lalo na kapag sila ay naka-PPEs, ay nagagamit pa rin at naandun pa rin sa ating mga facilities. So muli po, kinibigyang klaro po natin, no, na sana po lagi nating pinapaalala, wag ho tayo mag-spread ng misinformation. Sinasabi po natin ngayon na contrary po sa circulating articles, ang atin pong mabuting kasama na si Ms. Angel Locsin is very supportive of DOH programs and she was not prohibited from making donations dito pong mga misting tents natin. Contrary to whatever articles are coming out in our social media or other publications na meron po tayo sa ngayon. Patuloy pa rin po ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan, atin pong malalampasan ang sitwasyon na ito. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito. At ang health system po ang ating second line of defense. Nasasalo po sa mga magkakaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat. Tayo po ay magtulungan sa pagsugpo sa COVID-19. Mariin po naming pinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sino man pong nagkakalat ng mga maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Ulitin po natin, 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga
Susunod na araw, pumunta lamang po kayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa din po ang operasyon ng ating kagawaran. Pagbati ulit sa ating mga frontliners, kasama ang ating mga healthcare workers, kapit lang po tayo. Tuloy-tuloy ang ating laban. Nandito po kami, kasama nyo, sasamahan po namin kayo hanggang sa huli. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.